it's our first vlog actually. So, sa vlog na to, gusto kong ipakita kung ano yung mga hobby ko. And then, ang isa sa hobby ko is magluto. So, today, ang first video natin, gagawa tayo ng arrozcaldo. But, arrozcaldo with a twist. Ano yung with a twist? So, yung sa gagamitin natin is malagkit or bigas. Ang gagawin natin for today, it's oatmeal. So, yung oatmeal, it's perfect din siya sa mga nagda-diet. And believe me, yung lapot at saka sarap, makukuha nyo rin dito sa oatmeal pagkain gamit. Okay? So, halika, ipapakita ko sa inyo kung ano ang ating mga dapat gamitin. Okay, so ngayon ipapakita natin sa inyo kung ano ang ating mga dapat gamitin or ingredients sa pagluluto ng chicken arrozcaldo. Okay? So, of course, kailangan natin ng cooking oil, butter, ginger, onion and garlic. Of course, kailangan natin dyan ng chicken. Ang ating oatmeal. And kailangan din natin ng onion spring. Kailangan natin ng boiled egg. Ito for garnishing lang. By the way, marami yung garlic kasi yung garlic later, isasaute ko siya hanggang sa golden brown. Isasama natin siya for topping or for garnishing. And then of course, kailangan natin ng seasoning. Kailangan din natin ng black pepper and salt. Okay? Sana natin ang pagluluto ngayon. Of course, mainit na yung ating kaldero or cacerola. So, una, ilalagay natin yung cooking oil. Okay? And then, after that, paiinitin lang natin siya. Make sure na mainit na siya. And then, ilalagay natin yung butter. Yan, para buttery siya pag kinain later. Para mas masarap. Kasi yung butter, malaki ang naiitulong niya sa lasa ng arrozcaldo. Laksan lang natin ng konti yung apoy. And then after, uunahin natin ilagay yung ginger. Kasi yung ginger, matagal siyang maluto. So, igigisa lang natin siya para lumabas yung aroma ng ginger. Ayan. Kita nyo okay, ready na yung ginger. Ilalagay naman natin yung onion. Okay. Same thing, igigisa nyo lang siya. And then yung onion, hihintay nyo lang siyang mag-soften yung texture. And then after that, pwede nyo lang ilagay yung bawang. Pagkatapos niya, makita nyo ready na yung ating ginger, sibuyas, bawang. Ilalagay naman natin yung ating chicken. So yung chicken, atin muna siyang i-saute sa sibuyas, bawang, at ginger. So, hahaluin nyo lang siya. And iintay nyo lang na medyo maluto ng konti yung manok. Ayan. Make it sure na hahaluin nyo siya para mahalo siya doon sa ating iginisa kanina. And then, pwede na siyang lagyan na ng paminta. So, ground black pepper. Ako mahilig talaga ako sa paminta. So, nilalagyan ko siya ng marami akong magpaminta actually. And then, lalagyan nyo na siya ng salt. So, alam nyo yung habang iniintay nyo siyang medyo maluto, parang namamarinate na siya ng konti, tapos lumalasa na yung ating paminta, at saka yung ating bawang. Ating asin. So, haluin nyo lang siya. Ganyan. And then after, tatakpan lang natin. So, hintayin lang natin ng mga 1 minute to 2 minutes. Tapos niyan, titingnan natin, ayan, perfect na yung chicken. Yan yung sinasabi kong medyo parang luto na siya. And then, lalagay naman natin yung water. So, ang purpose kasi nito, pakukuluan natin yung chicken para lumabas yung natural na lasa ng manok.
And then, pakukuluan lang natin to again for another 2 to 3 minutes. And then, ilalagay na natin yung oatmeal. So, haluin lang siya. Ayan. So, yan. Takpan lang ulit natin siya. And then, hintayin natin kumulo for 2 minutes. Okay, and then after that, ayan, kita nyo, kulong-kulo na siya. So, amoy na yung chicken, yung aroma. So, ngayon, ilalagay natin yung ating all-seasoning. All-in-one seasoning, okay? And then, after that, actually, nakalimutan ko ipakita sa inyo kanina sa ingredients. It's an optional. Kung sinong may gusto lang maglagay ng patis, pwede nyo siyang lagyan ng patis. Kasi, nakakadagdag din talaga siya ng lasa para mas maging masarap yung ating arrozcaldo. So, after that, kita nyo, kulong-kulo na siya. So, yung chicken, malambot na rin. Pero yung chicken, kasi gusto ko yung lambot na lambot talaga. Yung pagkakinain nyo, nadadala ng kusa. Natatanggal ng kusa yung buto sa laman. And then, ilalagay na natin yung oatmeal. Ayan. Lahat natin siya. So, haluin lang natin siya ng mabuti. Ayan. And then, halo. And then, after this, atin ulit siyang tatakpan. Tapos, pakukuluin. Hihintayin natin lumambot. Yung oatmeal, of course. And then, lumapot siya. Ang ganda ng lapot. Later, makikita nyo siya na masarap na masarap. Okay? Ayan. So, close muna natin siya ulit. Wait for another 2 to 3 minutes. Ayan. So, kumukulo na siya. And then, hahaluin lang natin. So, makikita nyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Na kahit hindi siya malagkit, oatmeal lang, pero makikita nyo na yung lapot niya. So, ayan. Ready na yung arrozcaldo natin. So, ililipat ko na siya later sa lalagyan. And then, lalagyan na natin yung ating mga garnishing para makita nyo yung complete finished product. Okay, eto na ang ating finished product na oatmeal chicken arrozcaldo. Of course, eto siya. Nalagay na natin yung garnishing natin ginawa. Of course, nandiyan na yung boiled egg. And then, nandiyan na yung fried garlic. And then, spring onion on top. And then, nilagyan ko siya ng konting pepper on top. Like what I said, mahilig ako sa paminta. So, nilagyan ko siya ng konti. So, tikman natin, okay? Habang mainit pa siya. So, kita niyo yung lapot. Ang lapot niya. And then, nandun yung lasa ng chicken. And then, kahit oatmeal yung ginamit nyo, hindi nyo ma-recognize parang ano ba ginamit, oatmeal or what? So, yun yung ibig kong sabihin sa inyo. Thank you so much. Please don't forget to subscribe, like, comment down below, and don't forget to click the bell if you want to notify for the next coming video. And thank you so much. Nawa may mga natutunan kayo, mga simpleng bagay, lalo-lalo na dito sa mga tao nasa abroad. Yung simpleng menu pero magugustuhan nyo. Bye! Thank you so much! Mwah!